giveaway sa bawat video. Ang gagawin mo lang ay magpunta ka sa aking Facebook page at since nandun ka na rin ay i-follow mo na rin ako. At ipopost ko po itong video na ito sa page ko. Ang gagawin mo lang ay i-share mo lang yung aking post sa kahit anong Facebook groups. So, more share, more chances of winning. 3 po ang pipiliin ko na mananalo. Meron pong mga naghahanap ngayon ng mga home-based job dahil nga sa sitwasyon natin ngayon, dahil karamihan ay natigil sila sa trabaho. Kaya panoorin nyo po itong video na ito. Malay nyo po ay pwede sa inyo itong home-based job na ituturo ko ngayon. At itong website po na ito ay hindi nangangailangan ng diploma. So, panoorin nyo po ng buo itong aking video tutorial. Huwag po kayong mag-skip para wala po kayong ma-miss na important details. At mamaya po ay i-announce ko po yung mga winners sa nakaraan po nating Share It giveaway. So, ito po yung website, fiverr.com. Ilalagay ko po yung link sa description box kung gusto nyo pong itry itong website na ito. So, dito tayo ngayon, i-click natin itong Become a Seller. Dito po sa website na to, napakarami nating pwedeng pagkakitaan. Ayan, nakalagay dito, work your way. You bring the skill will make earning easy. So, kung meron kang skills na suitable dito kay Fiverr ay talagang pwede mo siyang pagkakitaan kahit na wala ka pang diploma. So, dito sa website na to, very flexible siya. Hindi siya nangangailangan ng oras. Depende siya sa iyo at depende rin siya sa skills natin. So, dito ay i-click natin yung Become a Seller. Ibig sabihin ay magbebenta tayo ng skills natin. Pwede tayong mag-sign up dito using our Facebook, Google, or with Apple. So, kung gumagamit po tayo ng MacBook, pwede tayong mag-sign up using Apple account. Ayan. So, in just one click ay makaka-create ka na ng account dito. So, ito na yung account ko. As you can see, nandito na yung aking picture. Ayan. I-click natin siya. Ayan, ito yung mga skills na kailangan dito kay Fiverr. Graphics and design, digital marketing, writing and translation, video and animation. Sa mga mahihilig mag-stream dyan, pwede kayo dito. Music and audio. Ayan, meron din silang voice over dito. Programming and tech, business, lifestyle, industries. Meron sila dito sa lifestyle yung gaming. So, dito ay pwede kang magturo kung paano maglaro. Diba? So, pwede talaga dito kahit mga teenagers, kung nasa bahay ka lang naman, why not na i-explore mo itong website na ito. Malay mo ay pwede ka rin kumita dito. So, dito tayo sa writing and translation and then click natin itong business names and slogans. Paano ba tayo kikita dito sa pagsusulat lang ng pangalan? So, kung ikaw po ay mahilig mag-isip ng pangalan at tagline ng isang business, ay pwedeng-pwede ka dito kay Fiverr. So, ito papakita ko sa inyo yung mga nagtatrabaho na dito kay Fiverr, yung mga seller. So, meron dito ay, ayan, I will create 30 business name, brand name, company name ideas. So, yung kanya pong talent fee or yung kanyang fee sa trabaho ay $30. Ayan. And then, meron dito, ayan, I will create engaging business names, $300. So, depende sa'yo kung magkano yung ipepresyo mo sa skills mo. Lalo na kung creative ka naman talaga. So, pwede kang mag-demand ng mas mataas. Pero syempre, kung gusto mo lagi kang merong trabaho dito, laging merong mag-a-avail ng skills mo, pwede nating babaan din yung ating rate. So, katulad nito, $10, starting at $10, starting at $15, lalo na kung wala ka pa namang ratings, ay pwede kang mag-start muna sa maliit na halaga. So, meron din dito, I will create 10 unique business names with tagline. So, $350. I-click natin yan. So, ito pong si Pens Pearls ay meron na siyang 5.0 ratings. Top-rated seller siya dito kay Fiverr. So, ibig sabihin ay in-demand siya na seller dito kay Fiverr. So, ayan, 9 days ang delivery. Ang kanyang gagawin ay magbibigay siya ng 10 business or product names, 10 taglines included.
social media handles, and domain research. So, yan yung kanyang mga skills. So, ngayon, paano ba tayo magiging katulad nitong si Pen Pearls? Pens Pearls. Ayan. So, tignan natin yung kanyang mga reviews dito. As you can see, lahat po talaga 5 stars. Ayan. Wow, Pens Pearls, over and beyond, you took the names to a whole different level I haven't considered. Thank you so much. Sobrang importante po ang business names and taglines, kaya in demand din siya dito kay Fiverr kasi dyan sa business name, dyan po nakikilala ang isang negosyo, kaya willing silang magbayad basta mabigyan mo lang sila ng idea or ng business name na unique and creative. So, paano ba tayo magiging seller dito kay Fiverr? I-click lang natin itong Become a Seller. Ayan. So, dito, ready to start selling on Fiverr. Here's the breakdown. Ito yung mga kailangan nating aralin. Discover the do's and don'ts to ensure you're always on the right track. Create your seller profile, papakita ko yan sa inyo, and publish your gig. And create a gig of the service you're offering and start selling instantly. So dito, babayaran ka nila sa skills na meron ka. I-click natin tong continue. Ayan, meron sila ditong mga suggestions kung paano tayo makakapag-create ng Fiverr profile, ng successful Fiverr profile. Then, let's click continue. Now, let's talk about the things you want to steer clear of. So, basahin nyo na lang po yan. And then, continue lang natin. So, dito na tayo mag-aayos ng ating profile. Aayusin natin siya. So, as much as possible, maganda yung picture na ilagay natin. Kahit hindi naman sobrang professional, basta yung maayos, hindi yung nakawaki tayo. Ayan. And then dito, maglalagay ka ng description. So, ito yung sample na nilagay ko. Nilagay ko dito kung saan ako nag-graduate. And then, pwede mo rin ilagay dito sa description kung ano ba yung mga skills mo, mga kaya mong gawin, kaya mong tumulay sa alambre, ganyan. Okay, so sample lang po yon. And then, yung languages, yan. Click mo lang itong add new. Kung marunong ka magsalita ng English or another language, pili ka lang dito. And then, let's continue. Dito naman kay Fiverr, basta nakakaintindi ka ng English, okay na. Ayan. Then, your occupation, ano ba yung trabaho mo? Choose 2 to 5 of your best skills in writing and translation. So, ayan. Pinili ko business names and slogan. So, pwede rin tayong mamili pa dito. Writing content, transcripts, translations. And then, dito naman, papasok po yung ating skills. Ano yung mga related skills natin sa services na i-offer natin? Ayan, translation, writing, intermediate yung aking level. Pwede ding typing, Microsoft Word. Depende po sa skills ninyo. And then, education, ano ba yung tinapos natin? Dito naman, it doesn't matter kung anong tinapos natin. Basta meron tayong skills. And then, kung meron tayong certification, and kung meron din tayong personal website, pwede nating ilagay dito. Makikita nyo naman dito na meron asterisk dito sa gilid. So, ibig sabihin, ayan yung mandatory na kailangan natin lagyan or i-fill out. So, dito sa education, kung hindi ka naman nakapagtapos, okay lang. At kung wala kang certification. And then, let's continue. Dito, importante na malink natin yung ating mga accounts, yung ating Google, Facebook, or Twitter. Para maging verified din tayo at maging trusted seller. And then, continue lang natin siya. So, ayan. You have to verify your email and phone number. And let's finish. So, dito na tayo pwedeng mag-create ng gig kapag nakumpleto mo na yung profile mo dito kay Fiverr. Anytime naman po, pwede tayong mag-edit ng ating profile dito. So, kung meron tayo nadagdag na skills, ayan, o kaya nagkaroon tayo ng certificate, ilagay natin siya sa profile natin. So, dito ilalagay natin yung ating gig title. Ano ba yung kaya natin gawin? So, halimbawa, tayo ay magka-create ng business name and slogan. So, katulad nito, ito yung kanilang gig, ito yung gig title. I will create 10 unique business names and slogan. So, syempre, wag mo nang gayahin yan. Pwede kang mag-isip ng mas
mas unique na title. So, ayan, meron siyang limit na 80 characters lang po. And then, select category. So, writing and translation. And then, dito, piliin natin yung business names and slogans. Ito yung gig metadata. So, select the service you will name. Ayan, company, movie. So, dito sa gig metadata, ano ba yung gagawan natin ng names? Company ba, book or movie, product or website or app? So, piliin lang natin. Ayan, for example, company. And then dito, maglalagay tayo ng search tag. So, 5 tags maximum. Use letters and numbers only. Now, let's continue. Save and continue natin siya. Dito naman sa next step ay yung ating scope and pricing. Magkano ba yung presyo ng ating skills? Ayan, name your package, describe the details of your offerings. Tapos dito, delivery time, kung hanggang kailan natin masasubmit yung ating gawa. Business product and names. Ayan, select tayo kung ilan ba yung gagawin natin. For example, 10 business names. And then, ilang slogans. Pwede ring 10. And then, mag-a-allow ba tayo ng revisions? Like, halimbawa, hindi nagustuhan ng client. Siyempre, mag-allow naman tayo, di ba? So, pwede mag-offer tayo ng 3 revisions. Depende po yan sa inyo. And then, social media handles, kung marunong ka. Ayan, dito sa trademark check, titignan mo kung available pa ba yung name na ibibigay natin. Siyempre kapag magbibigay tayo ng business name and slogan, kailangan po unique, walang kaparehas. And then, kung kaya mo rin itong domain research, pwede mo rin i-check yan. So, ito yung price range. Pwede tayong mag-set ng price from $5 up to $995. Imagine, ganun kalaki. Siyempre, for starting, kung nag-start pa lang tayo dito, mag-offer lang tayo kahit na maliit yung price. Like halimbawa, $10, babaan na lang natin siya dito sa business names. So, kung $10, pwede natin gawing 5 business names lang or 3 business names. Ayan, depende sa inyo. And then, add extra service kung mas pwede kang mag-extra fast delivery, competitor research, ayan. And then, after that, ay i-click mo lang itong save and continue. Meron sila dito sa gilid, how to set up your basic gig package. So, pwede nyo pong panoorin itong video na ito. Meron silang mga tips kung paano ba makakapag-create ng successful gig. Dito naman tayo ngayon sa description and FAQ. So, briefly describe your gig and pwede ka maglagay dito ng mga frequently asked questions. And then, next step naman, itong kanilang requirements. So, dito napapasok yung specifications, dimensions, brand guidelines, or background material. So, tell your buyer what you need to get started. Ano ba yung kailangan mo? Siyempre, bago ka makapag-create ng business name, kailangan mo munang alamin kung ano ba yung business niya. So, pwede mo ilagay dito kung ano ba yung mga kailangan mo para makapag-create ka ng business names. And then dito, sa may gallery, so hindi ko na siya masasave and continue. So, sa gallery ay maglalagay ka ng mga pictures dito. And then, the last step is yung ipapublish na natin. So, yung offer natin ay magiging katulad nito after natin ma-publish yung ating gig. Ito yung kanyang title, I will create 10 unique business names with taglines. So, dito papasok yung mga pictures na ating i-upload sa ating gig. So, dito pwede ka mag-edit ng picture katulad ng ginawa niya. Ayan, nandito yung kanyang pangalan. The right gig. Ayan. Stand out from the crowd. So, meron siyang sariling tagline sa kanyang gig. So, pwede rin po tayong gumawa niyan. And then, pag scroll down natin, dito lalabas yung ating price. So, dito mo makikita kung magkano yung price na sinet mo sa iyong gig. So, kung starting ka pa lang dito kay Fiverr, mas maganda kung mag-search ka muna ng mga gigs dito. Ayan, para makakuha ka rin ng tips kung paano ba gumawa ng successful gig or offer. Kasi itong mga to ay meron na silang mga 5-star rating or top-rated seller. Ayan, dyan tayo kumuha ng idea. Paano ba natin malalaman kapag meron na tayong buyer? Siyempre, magme-message po sila dito sa ating messages. Ayan, makikita nyo siya dito sa inyong messages. So, ito yung ating inbox. Ayan, so ang payment method po dito is PayPal account.
pwede ring bank transfer, and meron din sila ditong Fiverr revenue card. So, hindi ko po sigurado to. Pinaka-convenient sa atin is PayPal account kasi dollar po yung papasok sa atin. So, kung meron tayong bank account na US dollar, pwede tayong mag-bank transfer. For more questions po, meron ditong help and support. Ayan, so kung meron tayong mga questions about, like for example, withdrawals, ayan, setting up your PayPal account, pwede natin siyang makita dito. About withdrawal po, ito yung kanilang withdrawal process. When a buyer places an order, they pay Fiverr. So once that order is completed, 80% of the funds are assigned to your account and will remain in pending status. So, ibig sabihin ay meron pa po siya or maghihintay pa po tayo ng 14-day clearing period. Ayun. So, technically, para tayong sumasahod dito ng quincenas. Pero okay lang kasi ito pong website na to ay legit po to. So, kung ano yung skills natin, pwede natin ibenta dito kay Fiverr. Pipili na po ako ng mga winners sa nakaraan po nating Share It giveaway. So, ito po yung aking post na let's pick our lucky winners.